tapon, kasama juga, Kichari. From Lumboy, and Kalabayan Minang ako ni Mary Jane from Lumboy. Oh, paano kayo? Ang inang yung tan. Nakayurit ka rin yung sponsor. Kasakara yun, yung pagkara yun bigat. Hindi nung ako, ano, sa Haribo. Yok, bang. Ito kay Pesin yun, good. Kita po, di maawat ito. May kapito nga sa karantak. Ngayon, lumigas ako. Okay. What is next? Kita po the soon to be Mr. and Mrs. Jezreel Acoba. Okay. Hindi tutuloy ko na po. Ito ay programa tayo sa Tangarabi. Nangalapot Iwan Half Pilsen, Pale Pilsen, Karambas, Family and Company ako. Pansit ano? Bukas ng araw mamin bakit pindak iba'y mayag ti umunik na magagaranak na mamputit kay dating akon kunutik muray no nasukira nasulit muray angot na medyo naampep isak mo ko uray no nakulbet kumut-kut kunti mas na bakit no itirabi nakadilat no timet bigbigat nakaungap ay isutay tas bakit ay kunkunada abilda nok hiti bilda nakunga biga at balang madida kay tibilda Coming soon. Ako, dati ni Pangayam, ni Jetro Asinto, dati ni Ivy Cano Ariola, ti mga ipanguluan dito. Kinatan ni Tonton Tantay dito. Okay, one case of RS. Ivy, Ariola, you will lead this piece. Sorry. Wait, Ivy is the music ano apo Maestro, iti karamba.